sa samong runa, pinog na Kabikolan, ikaan kusog, ikaan para sa Binabati ko ang lahat ng mga debotos ni Ina, Nuestra Señora de Peñafrancia at ng Divino Rostro, hindi lamang ang mga Bicolano, kundi pati na ang lahat ng nagmamahal kay Ina at may debosyon sa Divino Rostro dito sa Pilipinas at sa iba't ibang dako ng mundo. Pangalawang taon na tayong nagdiriwang ng Peñafrancia Fiesta sa ilalim ng pandemya na dala ng COVID-19. Alam ko, nalulungkot tayong lahat sa mga pangyayari, hindi lamang sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Hindi natin maiwasan na hanapin ang dating mga ginagawa para ipagdiwang ang Peñafrancia Fiesta tuwing buwan ng Setyembre. Subalit, wala tayong magagawa sa kasalukuyang sitwasyon. Kailangan nating tanggapin ang mga pangyayari sa ating buhay. Ang pagdiriwang sa taong ito, bagamat may mga limitasyon at hindi natin magawa ang mga tradisyonal na mga pagdiriwang, hindi pa rin tayo mapipigilan na ipagdiwang ito upang alalahanin at magpasalamat sa biyaya na pinagkalooban pa rin tayo ng isang ina na patuloy na nagmamahal at nag-aaruga sa ating mga anak niya. Meron pa rin tayong ina na nagbibigay sa atin ng lakas para harapin ang mga pagsubok sa ating panahon. Meron pa rin tayong ina na handang makipaglakbay sa atin sa gitna ng mga paghihirap. Meron pa rin tayong ina na nagbibigay pag-asa sa gitna ng mga kadiliman. Meron pa rin tayong ina na handang magpaalala
na mahal pa rin tayo ng Diyos, ng kanyang anak na si Jesus, at ng lalong manalig na may malalim na pananampalataya. Sa taong ito ng pagdiriwang ng kapiestahan ni Ina Nuestra Señora de Peñafrancia, tayo ay inaanyayahan na pagnilayan ang temang Sharing the Gift of Faith in the Spirit of Faithful Obedience of Mary and Joseph. Tunay na ito ay napapanahon dahil tayo ay nagdiriwang ng 500 taon ng Kristyanismo sa Pilipinas at pinagdiriwang din natin ang taon ni San Jose bilang ama ng simbahan sa buong mundo. Tunay na tayo ay pinayayaan ng kaloob ng pananampalatayang tinanggap pa ng ating mga ninuno 500 taon nang nakalipas. Isang kaloob na galing sa Diyos sa pamamagitan ng mga misyonero. At sa paglipas ng mga taon, pinagtibay at pinalago tayo nito bilang individual at bilang isang bansa. Ang debosyon natin sa Mahal na Ina ay nagpapakita ng malalim na paglalakbay sa pananampalataya na siyang nagdadala sa atin upang tayo ay lalong mapalapit at mapamahal sa kanyang anak na si Jesus. Ang paglaganap at pagpapalalim ng debosyon sa Mahal na Ina ay nagpapakita na tayong mga Bicolano ay handang magbahagi ng kaloob na ito sa buong mundo. Tunay na tayo ay gifted to give. Sa pagdiriwang din ng taon ni San Jose bilang pag-alala sa 150 taon ng pagdeklara sa kanya bilang ama ng buong simbahan sa buong mundo, ito ay napakagandang pagkakataon na tingnan natin si San Jose at ang ating ina sa kanilang matapat na pagsunod sa kagustuhan at plano ng Diyos. Sa kanilang malalim na pagmamahal sa Diyos nang siyang nagbibigay sa kanila ng lakas at tapang na magsabing fiat. Sa hindi marurok na plano ng Diyos para sa sanlibutan. Gaya ni San Jose at ng ina, sa patuloy nating pagdanas ng pandemya, sana tayong lahat ay magkaisa sa mapagtiwalang panalangin sa awa at pagmamahal ng Diyos upang masumpo na ang kadiliman at paghihirap ng sangkatauhan. Ina, Nuestra Señora de Peñafrancia at San Jose, tulungan, ampunin at ipagdasal niyo kami. Viva el Divino Rostro! Viva la Virgen! Viva San Jose! Happy Fiesta po sa ating lahat!